Ano yung final final destination niya kung saan siya pupunta. Yun, good afternoon sa inyo mga kachoy. Yun, kakaiba yung content natin mga kachoy. Yung nabingwit kong night fish kanina na dalawa, gagawin kong sisig na night fish. Yun, tara mga kachoy, samahan niyo ako. Let's go! Ganyan lang mga kachoy. Susukin mo lang ito mga kachoy. Tapos ka. Ayun. Tapos saka ika. Yung laman lang sa kukunin mga kachoy. Yun. Ganun lang siya. Yun. So ito yung mga kachoy, yung kalahati dun sa night fish. So ganun lang mga kachoy. Gaganon nyo lang siya ng kutsara. O ganun lang mga kachoy. Dahan-dahan lang sila dahan-dahan lang mga kachoy yung pagkaid, kasi pagka diniinan nyo, sasama rin yung yung tinik. So kaya tayo gumagamit ng kutsara para di siya sasabay yung di sasama yung tinik. So yun. Sa yung tinik kasi mga kachoy, ito sa pinakang malapit na sa balat. Kaya wag nating Ayan. Ito yung ito. Wow. So mamayaan natin ng yan. Ng kalamansi tsaka suka para mawala yung lansa. Bago natin ilulutuin ng sisig. Mga nagtabasan mga kachoy. Yun. Yung mga laman lang talaga kinuha natin. So ito pang natin sa mga alaga natin yan. So yun, gano'n lang mga kachoy. Saka ito ko nilagay mga kachoy, yung hinugasan ko siya. So para makuha natin yan, kukuha tayo ng salaan. Yun, gano'n lang mga kachoy. Diba solid na makukuha natin dyan mga kachoy. Tutupukan nyo lang yung ito. Ayan, ganun lang mga kachoy. Salain mo lang siyang ganyan. Sala na yun mga kachoy. Yung solid na laman na makukuha natin dyan. Okay na po. Ayun mga kachoy. Nabuo na yung laman. Bali half cook lang muna ito mga kachoy. Yan. Palalambutin lang natin yan. Tsaka natin mamaya titimplahan. Yan ang magiging sisig na night fish yan mga kachoy. Ito naman yung mga part nung mga kachoy, night fish. So yan na yan sa patuluin lang muna natin to para sa mga alaga ko naman yan, yung pinagtanggalan mga kachoy ng laman. So although mayroon pa namang siya, may laman pa, pwede yan kasi para makatikim naman ng laman yung mga alaga ko. Ayan, sibuyas mga kachoy, kailangan dito sunog-sunog mga kachoy para bawang. Saka ilagay ang night fish. Oh. Ang bango mga kachoy. Yun mga kachoy. Yun. Ito na yung mga kachoy. Ito yan ang panggigisa natin doon sa bawang, sibuyas at sibuyas na puti. Mga kachoy, ang bango mga kachoy. Yan, sizzling na night fish. Yun, alagyan pa natin ng itlog yan. Yun.
Yun. Tapos, simple tatapping saan natin. Lagyan natin tapping sa babaw ng sibuyas na puti. Yun. Yun, nakati oh. Sarap mga choy. Yung night fish na ano, naging special. Yun. Wala man lang ka ano mga choy, no? Tinik-tinik na wala, hindi. Yung night fish kasi napaka kilala yan sa sobrang matinik na isda. So yun ang mga diskarte, yung kinayod natin sa ano, kutsara na dahan-dahan lang yung kayod, kasi pagka binilisan mo masama siyempre yung ano, yung tinik, bali wala rin. So kailangan ano, suwabing-suwabe lang yung ano, yung kayod, pagkayod ng ano, ng laman ng night fish. Masarap. Yan lang yan mga katoy. Medyo tostado, depende sa ano mga katoy, depende sa panlasa. Atin ang pang-una na kalamansi na isa, para siyempre mag-ano na yun, maglasa na. Yun. Halo. Ganito. Lagyan natin ng ano, Knorr liquid seasoning. Yun, baka naman. Yun. Advertise ka na ha. Baka naman, baka masalubong kita sa labas. Yun. Bango sauce. Yun. Yung apoy niyan medyo tamang-tama lang ngayon, kasi pag luto na siya, o yun siya, di ba? Luto na siya. Tsaka natin lalakasan. Chugs. Lalakasan natin yung apoy. Tsaka natin babasagan siya ng itlog. Yes. Yun. Diba mga guys? Ganun lang yun mga guys. Naging special. At lalagyan natin ng sili. Yun. At toppings na sibuyas na puti. Yan. Saka natin na yun. Finished product ng sizzling night fish. Yes! Ayun, ganun lang ito mga katoy.